Ayan po, isang mapagpalang araw. Magandang hapon mga kaparing Jason. At naka-costume na ako. At may gagawin ako ngayon dito sa bahay. At yung ano nga, yung gigibain ko na, yung dirty kitchen ko na tumumba. May natitira pa ako na tatrabahuin. Kaso kanina, maaga sana ako magtatrabaho pakaalis ng bata. Pagtingin ko dun sa mga battery ng GoPro ay puro lobat. Kaya i-charge ko muna yung battery. Tapos habang nagcha-charge, pinaluto ako namin ng ulam. Yung parinito kanina. Tapos pinaluto sa akin namin ng sweet and sour. Kasi yun ang paborito ng aking anak. Yun. Tapos nilagyan ng gulay para masustansya. May mga broccoli na nilagay ako. At ngayon nga ay gagawa na ako. Time check natin ay 3:05 yung ating oras ngayon. At bago natin simulan yung vlog na aking gagawin, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga viewers, silent viewers, mga sponsor at sponsor na nanonood, patuloy na nanonood sa aking mga vlog na kahit wala tayo sa Pabayo Project. Yan. Maraming salamat po sa inyo, suporta, patuloy na suporta. At sana po panoorin nyo palagi yung vlog ko na aking ginagawa kahit wala sa Pabayo Project. Yan. Lalo po sa mga dinag-skip na patalastas. Yan. I love you lahat. At yun, hindi ko na kayo isa-isahin shoutout. Basta shoutout sa inyo lahat. Alam nyo na kung sino kayo. Simulan ko na para matapos ngayong araw. At naka-costume ako, siyempre magagwantes at gagamitin ko yung buta. Nung mga nakaraang araw kasi na nagtatrabaho ko dyan, may tubig. Kaya hinintuan ko muna yung paggawa kasi natatakot ako baka yung kuryente kasi dun sa yero. Tapos nakalublob ako sa tubig, baka makuryente tayo. Mas maganda yung unahin natin yung kaligtasan ng ating buhay. Kaso ngayon walang tubig at wala ring gawa dun sa bahay. Kaya dito ko sa bahay gagawa at ibablog ko para malaman nyo rin kung ano yung ginagawa ko araw-araw dito sa bahay. Ma-update ko rin kayo kung ano yung ginagawa ko. Ayan, let's go! Yan, at simulan ko na yung aking gagawin. Saglit lang naman to na gibain. May yung gloves nga may. Gloves pa lang. Doon nakapatong yung gloves. Sana walang pako. Yan, wala nang tubig dito. Unahin ko munang tanggalin yung bubong, yung yero. Bago? Di, yung luma. Meron din ako. Yan, init. Init. Kopya.
Ha? Yun, mainit. At sa mga nagko-comment sa ano, paliwanag mo sa kanila. Na? Lagi daw nakatakip yung mukha ko at Spider-Man daw ako. At si Ami yung nagsasabi, natututong yung mukha ko, nagkakaroon ng pikas. Ako po ang nagsasabi sa kanyang wag. Kasi nagka-pekas siya eh. Yung pekas kasi ano yan, ang alam ko dyan is, pag nagka-pekas, syempre nagkakaedad na. Yung pekas niya kasi, pag nainitan pa, lalo siyang dadami. Pero pag Init din talaga. strict yung Dermatology. Kaya, Hindi ako sa ano. lagi daw akong nakatakip eh. At yun sa pagtatakip ng mukha, hindi po yun sa kaartihan, kundi sa pag-iingat. Yun. At sa may nag-comment dun sa ano, pagpintura dun kay Latricia, yung pagpintura ko daw dun sa harap ng bahay ni Tricia, taas, dapat daw sa kisame. Yung ano po yun, yung sa harap ng kwarto ni Tricia, ay wala pa pong pintura yun. Ano po yun, naka-skim coat pa lang yun, wala pang pintura yun. Kaya yun ang pininturahan. Tapos doon naman po sa ano, doon naman po sa kisame po na gusto nyong papinturahan, na dapat doon na pininturahan, paliwanag ko lang po, di yun pwede na pinturahan kasi lalagyan pa po yun ng ano, mamasilyahan pa po yung ano, kisame. Kaya pinaiwan muna yun. Pag matapos na yung masilyahan, pipinturahan po yun. Tsaka di po yun nasadyang kasi ginamit yung pintura. Ayun. Tapos ano pa yun, kumbaga yung pangmasilya ay wala pa. At yung pintura naman may natitira pa. Kasi yun na lang naman yung ano, yun na lang naman pipinturahan yung kisame. At baka nga may sumubra pa dun na pintura. Yun po yung paliwanag ko dun. Nabasa ko lang sa comment eh. Kasi lagi po kaming nagbabasa ng comment section. Kaya maraming salamat po sa comment nyo at sa panonood. Hindi na. Kaya mo na. Kasama yan sa ano, buhay-buhay. Yung kuryente kasi oh. Natanggal ko lang tong yero. Saglit lang naman to. Natanggalin. Bali si Bayaw pa gumawa nito eh. Sana niniwala sa'yo. Pwede pa itong magamit. Yung iba pinakilo ko na. Yung iba na binaklas ko, pinakilo ko na. Ito pwede pa itong gamitin. Kasi gagawa pa ulit ako ng ano, mapagawa ako. Ha? Yan na yung anak ko. Pwede siguro tong apakan ko sa taas. Hindi naman siguro to tutumba. Saglit lang kasi. Mainit na yan.
Kung hintayin ka pa na lumilim, gabi na yan. Ang dami ko pang naisip na gagawin. Dapat nga kanina pa to tapos eh. Hindi lang lobot yung GoPro ko. Kailangan kasing gumawa ng content para di rin kayo maghanap sa akin kung bakit wala. Kasi yung content namin ay doon kay Tricia. Mga ano na lang niya, panggatong na, marupok na. Doon, dulo. Akyatin ko na nga. Bahala na, hindi naman siguro ito babagsak. Kung bumagsak, i-reverse. Editin na lang. Yan. Me! Agwig bakal! Ayusan mo ito na. Agwig bakal. Agwig bakal. May bridge. Ay, gawa tayo dito. Luto ka? Magluto ka? Luto ka na ng pansit. Luto ka ng pansit. Kaysa bumili ka. Luto, magbili ka yung luto, magkano? 10 peso, ilan tayo dyan? Bili ka ng 1/4 12. Grabe init ngayon. Naka 3 ligo na ako. Mula pagkagising ligo. Mamaya ulit. Pag matulog ligo.
Malaking bagay yung buta na binigay sa amin dun sa pabahay. Talagang iningatan ko. Mabilis na naman itong tanggalin. Gawa to ni Bayo, yung magulang nung alaga namin. Siya gumawa nito. Lagyan ako ng pantakip ni Ami. Yan, super muna naman tayo. Ano? Saglit lang naman to. Saglit lang naman to. Luto na ko. Yun na, luto na. Magsombrero daw ako. Saglit lang naman itong gawin.
Init talaga. Init talaga. Yan na. Mga marupok na. Kailangan na itong panggatong na. Ito yung una kong mga content nung hindi pa ako sa YouTube, sa Reels pa lang ako. Mga luto-luto sa Reels ko. Maganda rin ang paggagawa nito ni Bayaw eh. Kaso, nung nag-vlog na ako sa pabahay, ay napabayaan ko na. Tapos bihira na siyang gamitin. Siyempre naluluma pag di na nagagamit. Tapos malapit na matapos.
Yung trabaho pag titingnan lang, parang di kayang gawin. Ang gibana. Ano to eh? Buhos. Pinabuhusan ko to. Para kasi may mga manok ako. Para yung mga ano ng gatong ay di pinawasak ng manok. Yan. Pinabuhusan ko to. Ayan o. Simento yan. More than I do. Oh, it's true. Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto. May lumang tiring. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may itak sa gilid. Saglit na lang to. Patapos na ako. Ano lang naman, oh. Sayang nito pang gatong pa to. Pamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason Dito pang pasilo. Kalakal. Kalakal na to. Nung nakaraan, nagpahilong ako. Nagkahalaga ng 150. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin kailangan ng may kapal. Umaruman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magmamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting Tapos na. malaking
sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyo. Di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya. May malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Karen Jason ang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tulong ako. Ay, dyan ko pala to. Para may pwede pa tong apakan. Ako si Parang Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. Kwento sa bawat kanto, pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason na nagpapasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na paasa Daming panggatong tuloy. tricycle, jeep. Minsan lakad lang isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat mo, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin. Minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiyaman. Konting tulong, Ayun, tapos na. Wala na yung gumagambala sa isip ko. Pag lumalabas ako dito, na nakikita ko. Kaya kasi dito baka nakakasagabal. Napampakilo. Ako si Parang Jason, Tapos na. Tapos na. Tapos na ako. Tingnan mo. Madumi kamay ko. Yung likod, gawin ko ba? Yung pulungan sa likod. Tanggalin ko na. Bulok na yan. Ayan po, at tapos na ako magbaklas nung dirty kitchen. Grabe, tagaktak yung pawis ko. At nagluto si amin ng pansit merienda. Sakto, tapos na. Merienda muna ako. Sige, sige. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, sana panoorin nyo yung vlog na aking ginawa dito sa bahay. Ayan, thank you. Bye-bye, love you all. Shoutout sa lahat.